Hi guys, it's Christine and this is our family budget. So today, dahil marami nagtatanong sa inyo kung ano yung ginagamit ko sa aking mukha, sa aking skin, kung bakit daw habang tumatagal po bumuputi at kumikilis yung balat ko, charot. Hindi ko alam kung ini-etchos lang ako, pero today gusto kong i-share sa inyo kung ano yung ginagawa ko. Kasi syempre, nanay na tayo, yung mga ginagamit kong sa aking mukha is very practical na dapat dahil syempre hindi na yung sa sarili ko lang yung iniisip ko. Marami na akong iniisip, syempre yung anak ko, yung asawa ko, ganon. So syempre dapat maging maganda din tayo sa harapan ng ating syempre sa harapan ng ibang tao at sa ating partner, diba? Dapat maganda din naman tayo. Pero hindi naman kailangan gumastos. Yun yung gusto kong ipaabot sa inyo. Hindi kailangan gumastos ng maraming ano. Kasi maraming natatanong sa inyo kung bakit hindi nyo ako nakikita bumibili ng ang tawag doon toner, yung mga facial wash, yung mga ganon. Hindi ako mabili ng mga ganon guys. Kasi yun, basta yun pag-usapan natin ngayon lahat ng yan. So let's Kasi ako guys, hindi ako madeliver kontento sa isang product. So, sa dami ng ginagamit ko, mga facial wash, mga toner, mga moisturizer, hindi ako nakukontento kasi feeling ko, gumagastos lang ako doon pero hindi naman siya effective. So, syempre, ayaw kong gumastos sa malaki. Alam niyo naman ako siguro. Naghahanap ako ng paraan na yung effective at saka mura. Yung nakakamura ako, syempre. Doon ako naghanap parate. So, today, gusto kong i-share sa inyo. So, hindi ako gumagamit ng mga ganun guys kasi feeling ko napapagastos ako at medyo mahal talaga yon. Syempre, at saka mini-maintain yun guys. So, syempre, alam niyo naman na nagtitipid ako. Alam niyo naman. So, yun. So, ano nga ba yung mga ginagamit ko, mga yung daily routine na ginagawa ko sa umaga hanggang sa gabi. So, kung hindi niyo pa napanood yung video ko about dun sa sugar na ginagamit ko sa aking mukha, para sa mga pimples, ganon, sa mga dry yung skin or mga oily skin, yung sa sugar, ilalagay ko yung link sa description box, guys. Pero today, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko. So, ano to guys, sugar to. Actually, hindi ko to sinadya na basahin lahat. Pero, kasi, nabasa to siya sa pag-defrost ko sa refrigerator. Pero sugar to guys. This is brown sugar. So, nagkaroon siya ng tubig. Ayan. Pero, hindi ko siya itinapon. Ginagamit ko talaga siya. Kasi, yung sugar kasi ginagamit ko talaga siya pag especially kung pero ngayon kasi, lately, hindi na ako masyado nagme-makeup kasi, minsan na ako nagme-makeup. So, like today, hindi naman ako nag-makeup. Nakaharap ako sa inyo, nakapulwula naman. Pero eto guys, hindi ko siya ginagamit. Minsan ko na lang ito ginagamit yung sugar. Pag, okay, i-explain ko muna kung ano yung, purpose ito. Itong brown sugar. Ito yung nagsisilbing, anong tawag? Yung nagsisilbing facial scrub sa mukha mo. Kasi pag ibilagay mo to sa mukha mo guys, talaga mapi-feel mo yung mga parang yung mga kung saan pa yung mga beauty product, mga beads niya. So mapi-feel mo tapos pag na-feel mo na yung yung feeling mo na parang yung mga dead skin inaano niya. So pag hilamos mo, mapi-feel mo din na parang smooth yung skin mo. Pero hindi ko siya inire-recommend kung very oily skin ka. Pero kung marami kang pimples, ito yung ginagamit ko noon pa. Tagal ko na ito yung ginagamit yung sugar guys. So, basta ilalagay ko yung link sa description box. In-explain ko na, pero actually hindi ko masyado na-explain doon. Pero maraming tanong talaga doon. Sobrang daming tanong. Pero, ayan. So, hindi ko nire-recommend kung oily skin ka. Kung oily skin ka, siguro gamitin mo siya mga twice a week. Kasi, kung dry skin ka naman, pwede siyang gamitin araw-araw. Pero eto, ginagamit ko lang siya guys pag
nakapag-foundation ako, yung naka-foundation talaga, yun talaga. Kasi nakakapagtagyawat din yun eh. So, pag gabi, talagang gumagamit ako ng brown sugar pa na foundation ako that day. Tapos, umalis ako, maraming yung mga pollution, alam mo yun. So, yun yung nagkakos ng pimples. So, ayan, ginagamit ko siya. Nakalagay ito sa refrigerator, guys. So, ayan. So, sa morning guys, ang ginagamit ko lang talaga, wala akong artist kasi natatakot akong gumamit ng mga maging high maintenance kasi feeling ko what if wala akong makabili, hindi ako makabili ng ganon, hindi ako makabili ng ganon. So, talagang naghahanap ako ng mga alternative na mga bagay. So, in the morning talaga, wala namang kailangang ilagay dapat na colorate sa mukha or mga moisturizer or what. First thing na morning ko, marami ka talagang tigyawat kasi ako noon, sobrang dami kong tigyawat guys, swear to God, sobrang dami. Imagine nyo na lang kung gaano kadami. Pero, first thing in the morning, may advice ko talaga, kung marami kayong pimples, yun lang talaga, maghilamos. As in, everyday dapat gawin mo yan, maghilamos sa umaga, sa gabi, bago matulog. Talagang hilamos talaga guys, talagang religiously gawin nyo yan. Yun talaga yung best tip na may bibigay ko sa inyo. Walang sabon na makakapagamot sa pimples nyo, kundi maghilamos lang talaga. At linisin yung mabuti yung mukha nyo bago kayo matulog at pagising sa umaga. So yun. So yun na talaga yung ginagawa ko guys. At ang ginagamit ko sa sabon guys, kasi siguro wala akong pero ang ginagamit ko sabon is yung Fujisan. So, yung nakikita nyo yun sa mga haul ko. Yung Fujisan na original talaga. Yung orange talaga yung ano. Basta yung orange. Siguro maglagay ako ng picture sa ano nito. So, yun yung ginagamit ko, Fujisan. At hindi lang sa mukha ko yung nagamit yan. Pati sa buong katawan ko siya ginagamit. At hindi ako nag-lotion guys. Yun lang talaga yung ginagamit ko sa katawan ko, yung kojic acid soap. Pasensya na. Yun yung ginagamit ko. So, very low maintenance. Wala akong lotion. Pero soon, siguro kung makakahanap ako ng lotion. Kasi mahirap talaga akong guys. Mahirap akong makontento sa lotion, sa mga beauty product. Hindi ako nakokontento basta-basta. So, feeling ko nasasayang na yung pera ko doon. Kaya nagsistick ako sa mga ginagawa ko. Pero yun. Tapos, hindi ako nagmo-moisturizer. Wala akong moisturizer, guys. Pero meron akong isang trick na ibibigay sa inyo ngayon. So, eto, hindi to sponsored, guys, ha. Pero ginagamit ko talaga ito. Matagal ko na ginagamit sa anak ko. Actually, baby lotion to. This is Nivea baby lotion. Yung white talaga. This is 189 pesos. Ito yung price nito. Kasi yung anak ko guys, meron siyang mga white spot dito. Hindi ko alam kung ano yun, kung inborn na ba yun or what. Pero meron siyang mga white spot simula na pa nung baby siya. So, naghanap ako ng lotion. Dito lang talaga ako yung effective talaga siya. Kasi yung lotion na yan, hindi lang sa katawan niya inilotion ko yan bago siya, pagkatapos siyang maligo. Pati sa mukha niya, inilalagay ko. So, since nakita ko talagang nawala talaga yung mga niya. Hindi yung nakatanggal sa mga white spot niya. So, one day, na-realize ko, bakit hindi ko i-try? Kasi sobrang oily ng skin ko, guys. Sobrang oily ng skin ko. Especially pag bago akong gising, sobrang oily talaga ng skin ko. Kasi mahilig ako sa mga oily food. So, yun. So, sabi ko, bakit hindi ko i-try? I-try ko nga kasi wala akong moisturizer. Kasi hindi ako mali mag-moisturizer. So, tinry ko to. Siguro mga 5 months na ginamit ko to. So, lang, pagkatapos ko maghilamos, actually, usually ginagawa ko mga mga paggabi. Matutulog na kami. So, konti-konti lang yung inilalagay ko. Kapag yung pagkatapos ko maghilamos, inilalagay ko siya sa face ko. Diyan, dito sa mga leeg, sa likod ng leeg ko, ganun. Yun lang yung nilalagyan ko. So, napansin ko talaga na nag-whiten yung skin ko, tapos hindi na siya nag-oily. Guys, kahit bagong gising ako, promise, hindi ako nag-oily. So, eto yung nagustuhan ko. So, yung trick na yun, ginagamit ko siya until now, at very, very effective.
So, recap muna tayo guys, no? Kung ano yung ginagawa ko sa umaga. Sa umaga talaga, yung ginagawa ko lang is naghihilamos na talaga ako sa mukha. Yun lang talaga as in. Ang yung ginagamit ko sa sabon is yung Kojic soap. Kojic acid soap. Yun yung ginagamit ko, yung original. At sa gabi naman, at saka wag masyadong mag-makeup. Kung hindi naman kailangan mag-makeup, wag na mag-makeup, especially kung marami kang tigyawat. Okay. Kung nagtatrabaho ako, yung baby powder is enough na. Kung marami kang ano, anin mo naman yung ang ganda-ganda mo sa foundation mo, tapos pagtanggal ang pangit kasi dami mong tigyawat, diba? So, kung marami kang tigyawat, alagaan mo na yung skin mo, mawala yung mga tigyawat kasi na parang yung ano kasi, yung tawag doon, yung mga makeup kasi parang ginagawa yung nagiging worst yung nagiging pimples mo dahil doon sa mga makeup na ginagamit mo. So, stop mo muna yun. Pagpahingahin mo muna yung mukha mo. Tapos yun, sa umaga, naghihilamos ako. Sa gabi din, naghihilamos lang ako. Tsaka naglalagay ako ng, eto lang moisturizer na ginagamit ko. So, very effective sa akin guys. Hindi na nag-oily yung mukha ko kahit, kahit ano na, kahit bagong gising, hindi talaga nag-oily. Tapos maputi pa yung mukha ko. So, yun lang yung mga ginagamit ko guys na items. So, sa mga nagtataka, ayan, sana ay nasagot ko yung mga tanong ninyo kung bakit daw hindi ako gumagamit ng mga beauty product na ganun. So, yun lahat yun guys. So, aking tip na gusto kong ibigay sa inyo sa mga maraming tigyawat, sa gustong kuminis yung mukha. So, yun lang yung ginagamit ko. So, So, I hope you guys enjoy at please follow me sa aking Facebook at sa aking Instagram, Our Family Budget. At huwag kalimutan mag-subscribe kung hindi ka man nakapag-subscribe. And see you in my next video, guys. Bye-bye!